maray na hapon mga Cornamental. And welcome back sa aking munting YouTube channel, Bicol Ornamental Fish Keepers. At ako nga pala si Brent Bongalon. And today's video nga pala mga Cornamental ay gagamutin natin yung Campa flower horn ko dito, yung Weyburn Campa. Emergency nga lang pala ito mga Cornamental kasi galing akong trabaho. Nagla-lunch lang sana ako ngayon kaso nakikita ko medyo may diferensya. Kanina pang umaga yung isda. Kahapon binidyo ko pa to mga Cornamental, okay pa, pero ngayon tingin ko talaga masama na yung itsura. So kanina nga di na to kumain. So ngayon try natin agapan ng cook guard kung umubra pa to, kasi sa tingin ko hindi naman talaga fix ang problema nito kasi bigla lang tumamlay ngayong araw. So papakita ko sa inyo mga Cornamental kung paano ko gagamitin yung cook guard. Proven and tested naman to mga Cornamental. So ayun, ang gagawin ko mga Cornamental, syringe na 1 ml, tapos cook guard. Pero bago ang lahat mga Cornamental, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking munting YouTube channel, please subscribe and hit notification bell para parati kayong updated sa mga video na i-upload ko. At paki-like and share naman mga Cornamental para matulungan nyo yung munting YouTube channel kong mag-grow. So, umpisa na natin mga Cornamental. I-shake ko lang muna. Then, kuha tayo mga Cornamental ng 1 ml. So, ito mga Cornamental, 1 ml. Tapos, i-oral ko na lang mga Cornamental yung paggagamot sa kanya para mas mabisa at saka mas mabilis. Dati ang sigla nito mga Cornamental, tingnan mo ngayon, ang dali na lang mahuli. So ito yung Weyburn Campa ko ngayon. Kahapon ang ganda pa niya, pero ngayon nangingitim. So try nating agapan mga Cornamental. Yan yung Weyburn Campa ko. Ipopost ko yung kahapong video niya na masigla pa. So ngayon, ito na. Pakita mo mga ganyan. Isa pa. Ubusin natin itong mga Cornamental na 1 ml. Sana makarecover siya. Tapos i-release na natin mga Cornamental. So, ganun lang kadali mga Cornamental ang proseso ng paggagamot ko sa flower horn. Actually, di naman to yung unang ginamot ko siya kasi 2 beses na siyang nagka-hexa. Di ko alam kung anong dahilan. Tapos, ngayon na naman, medyo matamlay talaga kaya di ko na siya inattempt pakainin. Umalis na lang ako kanina para magtrabaho. Tapos sabi ko ngayon na pag-uwi kong lunch, igagamutin ko siya ngayon. So, tingnan ko ngayon mga Cornamental, talagang parang sobrang tamlay niya na. Kaya, yun. Di na muna kumain. Ginamot ko muna yung isda natin kasi malaga to sa akin eh. So, hanggang dito na lang muna mga Cornamental yung video natin. Kita-kits na lang sa susunod na video at maraming salamat sa parating pagsuporta. Shoutout kay Sir Jun Santos, sa mga kagrupo ko sa Bicol na nagko-flower horn. Mabuhay kayo mga Cornamental. So ayun na lang muna.
Hanggang sa muli. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this,